Parang nakalimutan. Ang sagot sa akin, nung musineras na namin, wala na akong father. Tayo-tayo na lang. I got scared because my theory is again confirmed. Alam natin kung paano siya namatay, anong kinamatay, sinong kasama namatay, paano namatay, that we might run the risk of forgetting why he lived. My dear friends, gusto niyong malaman, gusto niyong maalala ulit kung bakit siya nabuhay dito. Pumunta kayo bukas ng gabi, alas 10.